So, hi guys! Welcome to my YouTube channel. It's me, Cherry! So, for today's video, we're going to make an AutoCAD drawing with specific coordinates and dimension. First of all, let's open the AutoCAD. So, my version here is 2018 and the AutoCAD is applicable. So, without any dawdle, let's jump to the video! Guys, after we open the AutoCAD, simply click the grid line and then para mas madali siyang magawa ng figure kasi merong mga linya na. And then, I want my lines to be color blue and it depends on you kung anong gusto mong kulay. And then, above is the command and then here is our figure. Ito yung gagawin natin. Nandiyan dyan na yung mga patterns na ipapalo natin. And then, simply click the line or simply type line and then there you go. Start na tayo. 1, 1 or 1 tab 1 and then meron tayong linya sa baba. Just zoom in the grid or the lines. Makikita natin yan. Magsisimula tayo sa origin. And then there you go. Our angle is 1. And then, 4.1 minus 1 is 3.1. So, click natin yung 3.1. And then, para mawala yan, escape lang natin. And then, tingnan natin yung figure. Ang sunod natin is 4.5 and 2.1. Just simply click ulit ng line. And then, type in 4.5 tab or comma 2.2. So, lalabas na dyan yung ating line. And then, simply connect it to the endpoint nung naunang linya. And then, next one, check ulit natin yung figure. Ang next naman natin is 2.3. 2.3, punta tayo ortho or F8. Click ulit natin yung endpoint or simply command ulit tayo ng line or simply type line. Connect ulit natin yung sa figure and then let's put in 2.3 kasi 0 yung degree natin. And then the next one is tunin natin yung figure. Ang sunod natin is 1.4. Meron siyang angle na 1.50 or 150. So, ang gawin lang natin is simply 180 minus 150. So, meron tayong angle na 30. Simply, 1.4. And then, may degree tayo na 30. Click ulit natin. And then, there you go. Meron na tayong line ulit. Then, next one is, meron tayong angle na 90 degree. So, click lang natin. Yan. Pwede natin i-click si ortho. Pag ortho, hindi siya pwedeng kahit anong angle. So, 90 degree lang yung pwede niya, 0 degree or 180. Lagay natin, ortho off ulit tayo. Next naman natin is si 1.60. So, simply 180 minus 150 is 30. I-plus natin siya sa 90 degree na meron tayong 120 degree. So, 1.6 degree natin is 120. Then, next one natin is 1.3. I-ortho on ulit natin para madali. And then, just click the 1.3 on the keyboard. And then, next one is the 1.4. Meron tayong angle na 90 degree. Okay lang yun na kahit naka-ortho on yan. 1.4 and then meron na tayong linya. And then, ortho off muna natin kasi yung natin is, next natin is 2.2. And then, 45 plus 90 is 135 degree. And then, next one is, so hindi siya talaga pantay. I-orthoan lang natin. And then, 1.0 or 1 yung ating coordinates. So, simply type doon natin ng 1.0. And then, next one is 1.5. And meron tayong angle na 45 degrees. So, i-plus lang natin yung 90 degrees. So, meron tayong 135 degree. 1.5 yung coordinates, 135 yung angle natin. Or yung distance natin. And then, next one is
ortho-on lang ulit tayo or simply 180 yung ating angle. 1.0 or 1 yung ating distance. And then next one is 2.3. 2.3, simply 60 degree yon yung ating angle. Ortho-op natin, 2.3, tab, 60 degrees. Basta, ganun lang yung magiging command natin para makagawa tayo ng figure. And then, next one is, and 2.3. Ang mangyayari niyan is, so tapos na pala tayo sa 2.3. So, connect lang natin siya sa endpoint nung nauna nating ginawang line. And then, there you go. Yan na yung ating linya. Yun yung first part na linya. So, line muna tayo. And then, next natin is yung mga distance niya, paglalagay ng mga dimension ng linear and then angular. So, yan yung linya na nagawa natin. We make the lines, proceed tayo sa dim style or simply type dim. Lalabas yan. Doon tayo sa dim style and then lalabas yan. Kung walang standard, so click natin si iOS 25 and then click modify. Punta muna tayo sa lines. Gusto ko yung color ang color ng lines is magenta or pink, and then proceed tayo sa baseline spacing. So lagay natin is 0.02. And then gusto ko ulit yung extension lines, gusto ko kulay pink. And then any color you want, yung dimension line and then extension line. And then, punta tayo, extend beyond dim line, 0.3. And then, the offset from the origin is 0. And then, gusto ko nga pink, palitan natin siya kung anong kulay ang gusto nyo. Anything, or any color you want. Okay tayo. And then, balik pala muna ulit tayo sa modify. And then, punta tayo sa symbols. And then, proceed tayo sa arrow size. Palitan natin siya ng 0.12. And then, palitan natin ng mark ng 0.09. And then, punta tayo sa brick size, gawin natin siyang 0.012. So, it is, yung text, punta muna tayo sa text, and then, gusto ko kulay blue ulit or dasyan. And then, the text height is 0.15. And then, the offset from the dim line is 0.09. So, itong mga size na to is depende sa gusto nyong laki or liit nung mga ano natin. And then, decimal, punta tayo, gawin natin period, and then, set current natin. And then, X natin siya. So, and then, punta tayo ng yan. Yan yung una natin lalagyan ng dimension or the distance or the linear. So, dyan natin makikita kung tama ba yung linya natin. Kung nakasunod ba tayo sa pattern na sinusunod natin. So, tama, 3.1. Simply 3.1, lalabas na dyan yung size nung line. And then, next one natin is yung 2.3. Diyan natin ulit makikita kung tama nga ba yung 2.3 yung dimension or yung distance nung line. Then, click mo yung dalawang endpoint, makikita mo na yung 2.3. And then, next one is, punta ulit tayo, 1.4 yung distance niya or yung linya. And then, makikita natin dyan, 1.4. So, yan. 1.4 yung ating dimension or yung linya natin. So, tama. Nakasunod tayo sa figure na sinusunod natin or yung pattern. And then, next one is, yan. Dyan natin nakikita again kung tama ba yung mga sukat natin sa per linya or per lines. And then 1.6,
Okay. And then, basta click lang tayo ng click dun sa dalawang dulo nung linya. And then, so tama, 1.3. And then, the next one is, okay, undo muna natin. Gusto ko kasi accurate or gusto ko pleasing sa eyes yung paglaline or yung paglalagay natin ng dimension. Click ulit yung dalawang dulo. So parang ano siya, parallel yung ating lines, yung dimension natin. Ayusin ko lang. And then, click ulit natin yung dalawang dulo. Makikita natin 1.4. So, tama yung ating sukat. Yung ating paggagawa ng lines kanina. And then, next one, 2.2. So, tama ulit. And then, dalawang dulo ulit, pag-connectahin natin, so, tama na 1.5 yung ating line. So, again, just proceed on the process. So, overall, yung lahat ng ating lines, makikita natin yan. Just click on yung endpoint, yung dalawang dulo nung linya. Simply add line. Puntahan natin yung endpoint nun. And then, there you go. Pagkalagay natin escape, lagyan natin siya ng angular or na angle, click yun natin yung dalawang linya, makikita na natin yung angle nung line. So, tama. And then, proceed tayo dun sa pangalawa. Click ulit natin yung angular, yung click natin yung dalawang dulo or dalawang lines. So, makikita na natin na tama na 150 degrees yung ating angle. Next one is yung 150 naman. Ulit, again, click yung dalawang linya. So, tama na 150 degrees yung ating angle. Next one is, ganun ulit, repeating process lang siya. So, gawa ulit tayo ng linya. Just simply click the line. So, bago yon, tapusin muna natin to. So, andun na lang natin if in case na nagkamali tayo. So, tama na 45 degrees. Gawa tayo ng linya, simply type line or click the line figure above on the panel. So, makikita dyan, 45 degrees. Ando ulit tayo if in case na nagkaroon ng mistake. So, basta bawal magkamali dyan kasi once na mamali yung ating distance or yung ating coordinates, mamamali na lahat. So, click lang natin yan, gawa tayong linya, and then escape ulit, lagay natin ang angular, click yung dalawang dulo, so 45 degrees. So, tama. Tamang 45 degrees. So, zoom na lang natin para talagang makita natin na tama yung ating ginawang lines kanina. Kung tama ba yung angle niya. Again, click natin ulit yung dalawang lines. Makikita natin yung angle. So, tama na 60 degrees. Proceed naman tayo sa text. So, yan yung lalagay natin. 1.1 and then, simply, multi-line text. Gawa tayo dyan ng box. And then, there you go. Click natin. Palitan natin ng 0.15.
click, and then I want it to be Times New Roman or anything or any text you want, what style you want. So 1.1, so lalabas na yan. 1, and then next one is the 4.1 and 1. So gawa ulit tayo, multi-line text, gawa ulit tayong box dyan, and then click natin. And then again 0.15, and I want again the text to be Times New Roman. And then click mo yon, and then lagay na natin si 4.1 and 2.2. Pagkalagay natin, click natin yon, lalabas na yan. And then gusto kong i-drag or i-move, so simply click natin yan, and then type in move. Click natin si move. So, pwede na natin i-adjust yan. Any part you want. So, ayan na. Next one naman natin is the 4.5 and 2.2. So, again, ganun ulit yung gagawin natin. Click natin si text. Multi-line text. Gawa ulit tayo ng box doon. Zoom natin para mas madali nating makita. And then, click natin, lalabas na ulit siya, palitan ulit siya natin ng 4.5 or 0.05, 0.015 Times New Roman again. Just type the 4.5, 2.2. And then, click natin, lalabas na yan. So, gusto ko ulit siyang i-move. Click natin yon, type move, and then there you go. Pwede na natin siyang i-adjust. So, here. So, yan na yung ating nagawang figure. So, check din natin sa ating pattern na sinusunod. So, yan. Tama yung ating nagawang figure. And then, pagkatapos nyan, pwede na natin siyang i-save. So, again, yan yung mga panel na ginagamit. Nandiyo dyan na yung mga kailangan natin. Nasa baba, yung mga kailangan nating pindutin. Just take some time and explore kung ano nga ba yung function ng bawat panel.